Bulaga. Hi everyone, it's me, Ange. And for today, sasamahan tayo ni Jurassic Park, everyone. Hi! Siya muna ang makakasama natin ngayon dahil wala na naman ang kuya mo, Boy RV. Nasa trabaho na naman siya. Hindi ko nga maintindihan dun eh. Pasok siya ng pasok. Hindi ko siya maintindihan. Well, anyway, gumagawa ako ngayon ng vlog kasi I have something to share with all of you. I was supposed to make this video yesterday, kaya lang I cannot contain myself kasi sobrang saya ko kahapon, hindi na ako nakagawa. So ngayon na lang kasi medyo nakakalma na ako. So pwede ko nang i-share. So bago ko i-share, antay muna kayo ha, kasi magkikwento muna ako para may suspense. May kinalaman kasi itong isi-share ko sa inyo sa pagiging OFW ko dito sa Japan. So, sa mga hindi nakakaalam, hi guys, nandito ako sa Japan. OFW po ako dito sa Japan and I've been here for almost 3 years now. Walang uwian yun, straight. Wow! Siyempre, nakakalungkot yun, diba? Kasi last nakita ko sa family ko, sa mama ko, is nung hinatid niya ako sa airport. Aww. 2017. So, nakakadalawang bagong taon na ako dito. Actually, magtatatlo na. Magtatatlong bagong taon na ako dito. Na hindi ko nakikita yung mama ko. So, marami na kaming birthdays na hindi na celebrate together. Mga Pasko, Mother's Day. Ano yun? Nalamunan ko, tumunog siya mag-isa. Marami na kaming hindi na celebrate together. Na nami-miss na ulit naming i-celebrate ng magkasama. Diba? Para lang malaman nyo, last year, pinag-apply ko yung mama ko ng tourist visa dito sa Japan. But unfortunately, na-deny siya. Hindi ko alam. Kasi kapag na-deny ka pala, hindi sasabihin sa'yo yung rason bakit ka dinenay. Dahil ba kulang sa papeles, mali yun na submit mong papeles, hindi mo alam, wala kang clue. Diba? Yun ang nakaka-stress. Nalungkot kami, heartbroken kami, kasi kakatapos lang ng Pasko, akala namin magkikita kami. Pero hindi. Hindi nangyari, dahil nga denied. And hindi namin alam ang rason. Eh kapag ka, nag-apply ka ng visa, 6 months ulit bago ka pwedeng mag-apply. So, ang tagal, di ba? Ang tagal ng paghihintay mo. Kaya, nakaka-stress siya. Nakakalungkot siya. After 6 months, pwede na ulit yung mama ko mag-apply. And so, nag-apply na nga ang mama ko. Siyempre, gets niya na, di ba? Gets niya na kung ano yung sasabihin ko sa inyo. So, yun nga. Nag-grant na yung visa ng mama ko! Nag-grant na yung visa niya papunta dito sa Japan. Yes! Makakapunta na siya dito sa Japan. Sobrang happy natin, di ba? Di ba? So, sobrang saya namin nito ni Jurassic Park. Kasi, may makakasama na kami. Ito, itong family kong to. Ito yung nabuo kong pamilya dito sa loob ng kwarto ko dito sa dorm. So, makakasama na namin yung mama ko. Mamimit nyo na ang lola nyo. Mamimit nyo na. Ang happy-happy ko lang kasi ang ganda, ang sarap na Christmas gift to ni God. So, sobra yung pagdadasal namin every day na sana mag-grant. And siguro, ito na yung right timing, diba? Last year, hindi siya nag-grant and sobrang heartbroken kami. But at the same time, nagpapasalamat pa din kami dahil kung umalis yung mama ko, walang kasama yung aso namin, si Damien. Damien, kung nasan ka man. So, last year kasi, nawala yung aso ko. Kung natuloy yung mama ko, mag-isa lang siya sa bahay na mawawala. Diba? Nakakalungkot yun. So, iniisip namin, possible na yun yung reason ni God, kaya hindi niya ginrant yung visa ni mama ko last year. But this time, wala naman ng ibang alagain si mama sa bahay. Siya na lang mag-isa. So, kaya siguro ginrant na ni God. May mga dahilan talaga lahat yan. May dahilan yan. Huwag ka masyadong ano ka dyan.
May dahilan lahat yan. Ang saya-saya ko lang, guys. Kasi, syempre, diba, ikaw ba naman, 3 years, hindi mo kasama yung magulang mo, hindi ka ba malungkot? Syempre, nakakalungkot yun. Syempre, iba dyan, iba sa inyo, sasabihin nyo, sanay naman ako eh. Sanay naman ako, hindi naman ako nalulungkot. Pero pag ikaw naging OFW, sinasabi ko sa'yo, kakainin mo yan lahat ng mga sinasabi mo dyan. Ako kasi, guys, nung nasa Pilipinas ako, never kaming nagkahiwalay ni mama. Never ako na nag-dorm sa Pilipinas, nag-apartment, bumukod. Walang ganun. Walang pagbubukod na naganap. So, lagi lang kami magkasama ng mama ko. Kami lang dalawa lagi. Solid kami. So, kahit nung nag-aaral ako, kahit na nung nagtrabaho na ako, kahit gano'n pa yun kalayo at kahit gano'n ka-traffic sa EDSA, hindi ako nag-dorm, Jurassic Park. Ganun talaga ako eh. Saka, kahit na kami, ng mama ko na yan, kahit minsan nag-away kami niyan, hindi kami naghihiwalay. Hindi kami nag-iiwanan. Di ba gano'n naman? Pag mahal mong isang tao, kahit nag-aaway kayo, hindi mo yan iiwan. Ganun ang tunay na pagmamahal. Wow! Diba? Maniwala kayo sa akin, ang pagmamahal, ang tunay na pagmamahal, mararamdaman mo yan sa magulang mo, hindi sa iba. Minsan sa iba din, pero iba pa rin yung sa magulang. Kayo talaga? Kayo, grabe kayo. So, ayun nga, guys. Shinare ko lang sa inyo kasi ang sarap ng feeling ko. Ang saya-saya ko kahapon. Kulang na maglulundag ako sa tuwa. Kasi nung nalaman ko yung news kahapon, nasa labas ako. Actually, may bibilin dapat ako. Kaya lang, sobrang saya ko. Umapaw yung kaligayahan ko. Ang dami kong naramdaman. Parang sumakit yung tiyan ko. Nahilo ako. Tapos parang ako natatail at nagkasabay-sabay yung naramdaman ko. Ganun, di ba? Pag na-excite ka, dami. Parang lahat ng organs mo nagdiwang sila. So, parang ganun yung naramdaman ko kahapon. Kaya, imbis na may bilin pa ako, napauwi ako. Yun naman ang kagandahan nun kasi parang nakatipid naman ako. So, yun, nakauwi tayo. Shinare ko lang sa inyo para rin malaman nyo na sa mga susunod na vlogs namin ni RV, kasama na namin yung mama ko. Wow! Yes, ipapakilala ko sa inyo yung mama ko. Yung mama ko naman, wala namang, hindi naman masyado kami nagkakalayo ng personality ng mama ko. Actually, sa kanya nga ako nagmanay. Kasi, ano rin yun eh, nonsense din siya. Parang, di ba, pareho kami. Sana natuwa kayo. Shinare ko lang naman sa inyo kasi close tayo guys eh. Hindi na tayo. Ba yung buhok ko? Nakakahiya yung buhok ko. Parang hindi ako nag-ano. Huwag niyo napansin, hindi naman yun yung topic. Well, anyway, yun nga. Sana natuwa kayo sa shinare ko. Kahit wala naman talaga kang kinalaman sa buhay ko. Pero sana natuwa kayo para sa akin. Ma-appreciate ko talaga yun. Diba? Bago ko makalimutan. So, isushare ko lang, diba? So, paano nakapunta dito yung mama ko? Yung first time siya nag-apply ng visa is ako yung nag-invite sa kanya last year. Excuse me po. So, last year, ako yung nag-invite sa kanya. Ako yung guarantor, ako lahat. So, sabi naman kasi, pwede naman daw yun na ako ang mag-invite sa mama ko. So, yun, ginawa ko. Pero, ayun nga nangyari, denied. Hindi ko maintindihan bakit. Dahil ako yung nag-invite, ano, bakit? Masyado kayo sa akin, ha? Hindi ko talaga alam. So, this time, para naman safe, is si RV naman yung pinag-invite ko since residente naman siya dito sa Japan. Para lang, baka yun yung dahilan dahil ako hindi ako residente dito, alien ako dito. So, baka yun. Kaya this time, si RV yung nag-invite and mabuhay ka, RV. Mabuhay ka. Medyo may favoritism din siguro yung embassy nila dun sa Pilipinas. Okay lang. Ang mahalaga, nalungkot man kami last year. Natuwa naman kami this year. So, thank you sa nag-grant ng visa ni Mama. May mga puso't kaluluwa po kayo, mabuhay po kayong lahat. And kay RV na nag-invite sa Mama ko, thank you. And sa family din ni RV na nag-help, thank you so much. Salamat. Sa'yo din, salamat. Sa inyo, sa inyong lahat, salamat kasi nandito silang lahat. Para ipa-feel sa akin na hindi ako nag-iisa. Diba?
Grabe kisa. So yun guys, sana natuwa kayo sa video ko. Sa mga kagaya ko na OFW na matagal nang nawalay sa mga mahal nila sa buhay, pwede nyo naman silang i-invite. Invite lang ang invite. Kung hindi nyo kaya, pa-invite nyo para safe. Parang ako. Pa-invite nyo na lang doon sa mga residente. Para safe, di ba? And sure win. So, yun yung masasabi kong best Christmas present sa akin ni God. Thank you, God. Merry Christmas, everyone! Bye!